Palakpakan naman dyan para sa CSU Marching Band! Once again, Catanduanes, your very own Catanduanes State University Marching Band! Okay, while the band is playing, tawagin na po natin ang mga teams na kasali sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes! We'd like now to call in the team of Bagamanok! Palakpakan naman dyan! Dito sa side na ito, dyan sa gitna at dito sa side na ito. Okay. Diretso po kayo sa gitna para sa ating photo ops. And of course, inaanyayahan po natin ang mayor, si Mayor Odilon Pascua kung nandito. Please join the team para sa photo ops natin. Okay. Tawagin po ulit natin ang team ng Bagamanok for the photo ops. Ayan, dito po kayo. And again, the LGU headed by Mayor Odilon. Mayor Odilon Pascua, pwede pong mag-join. Yung mga, syempre, mga kagawad, mga municipal councilors, and everybody na miyembro ng team.
yung team owners or managers and the coaches. Okay, maraming salamat po. Team ng Baga Manok para po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Next in line. Ngayon naman, sabay-sabay nating i-welcome ang Team Baras! And inihani din namin ang Mayor ng Baras, Mayor Paulo Teves, to join the team sa kanilang photo ops. Ang gaganda ng mga muse. Paano naman yung mga team? Talagang kagwapo. Yung iba, bagong gupit. Oo, diba? syempre. Tapos bagay na bagay yung mga shoes talaga nila. Of course, libre yan. Oo, bongga. Once again, Catanduanon, please give it up to Team Baras. Team, thank you so much, guys. Okay, maraming salamat. Baras Team. Tawagin naman natin ang koponan ng Bato. Bato Team. Siyempre, sa pangunguna ni Mayor Johnny Rodolfo. Siyempre, kasama din ang napakagandang muse. Grabe. Sabi ko sa'yo, mga ganda ang mga taga-Catanduanes. Hindi naman ako sa'yo nagsabi ka pa, Morgan, na hindi talaga magaganda. Proven and tested talaga. Tsaka yung yung mga teams nila talagang excited na, no? Yung mga ngiti pa lang ka pa, Morgan, makikita mo na talaga yung excitement nila Tama. sa laro. Okay, maraming salamat. Team Bato and of course Mayor Johnny Rodolfo. At ang susunod natin, mamagi. Ayan! Susunod na team! Team Karamuran! Palakpakan naman natin ang Team Karamuran together with their beautiful and sexy muse na naka-color blue. And inaniyan din natin si Mayor Glenda Aguilar. Mayor Glenda, kung andyan ka po, pwede ka pong sumabay sa kanilang photo ops dito sa baba. At syempre, kasama buong puwersa at coaching staff nitong koponan ng Karamuran. Thank you so much, Team Karamuran. Ngayon, Kapa Morgan, go ahead. Yes, tawagin naman natin ang team ng Gigmoto. Siyempre, nandyan si Mayor Vicente Tayam Jr. At ang buong team. Kasama ang kanilang napakagandang muse, siyempre. At ang buong coaching staff. Once again, Team Gigmoto.
Ayan, kulay yellow. Itong mga taga-Gigmoto. Iba-iba yung kulay nila, Mama Angge. Oo, ang gaganda ng mga kulay ng jerseys nila. Parang gusto ko din mang-arbor. Kung pa pwede lang. Okay, maraming salamat, Gigmoto! Ngayon, sabay-sabay naman natin i-welcome ang Team Pandan! Ayan, once again, Team Pandan. And we would like to invite Mayor Raul Tabirara. Kasama rin ng Team Pandan ang kanilang coaching staff. At partner, kitang-kita naman natin na talaga namang ang tawag dito, ang gaganda ng mga build ng mga katawan nila, no? Talagang Siyempre. pinagandaan. Feeling ko, nag-gym. Dapat sumama tayo. Oo nga, next time. Oo. Ayan, thank you so much, Team Pandan. Kapa Morgan, go ahead. Ito naman, tawagin natin with their muse, ang Team Panganiban! Please give a round of applause to Team Panganiban. At syempre, supportado din yan ang kanilang mayor na si Mayor Cesar Robles at ang mga bumubuo ng kanilang LGU. Kasama syempre ang buong pwersa ng kanilang coaching staff. Ayan po, pinipresento sa amin sa inyo ang kupunan ng Panganiban para sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Maraming salamat and good luck, Team Panganiban! At ramdam na ramdam ko na din ang excitement ng mga fans and also mga supportive. Ay, supportive ba sa akin? Mga fans na tuloy yun ng Team San Andres! Kasama rin ang Team San Andres, ang kanilang muse, ang coaching staff, and inaanyayahan din natin si Mayor Leo Nonong Mendoza to join the team sa photo ops. Alam mo, itong Team San Andres, sila yung mapapalaban na una dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Mamaya, they will have their first game. Kaya nga, medyo nabulol pa nga ako kanina about sa kanilang mga fans kasi talagang pagpasok pa lang natin dito sa Virac Sport Complex, marami na akong nakita ang mga supporters ng Team San Andres. Ayun. Donning the red jersey. Ang mga taga San Andres. Palakpakan natin. And once again, good luck sa kupunan ng San Andres. And the next one will be Team San Miguel! Kasama ang kanilang, talagang very beautiful muse. Sino kaya ang mananalo as muse ng Ako Bicol Cup Catanduanes? Oo. Best muse. Tsaka yung ang gaganda talaga. Kumbaga, Kapa Morgan, may kanya-kanya silang ganda na Oo. talagang ipinapamalas ngayong gabing ito. Iba-iba ang kanilang mga beauties. Pwede din natin, Kapa Morgan, imbitaran ang mayor na si Mayor Francisco Camano Jr. Kung nandito po kayo, Mayor, pwede po kayong sumabay sa photo ops ng Team San Miguel. Ayan, maraming salamat, Team San Miguel. Meron na lamang po tayong dalawa pang kupunan na natitira. Eto na, huwag na natin patagalin. Mama Angge, tawagin na natin ang kupunan ng Viga!
Siyempre sa panguna ni Mayor Emeterio Tarin. Tarin. At siyempre, pinangungunahan din ng kagandahan. Siyempre, Oo. with their muse. Tsaka, yung mga coaching staff natin. Oo. Sabihan na, tawag dito, mga gwapo din, mga coaching staff ng kanya-kanyang team. Ano bang shade of blue yan? Ano no? Anong shade ng blue ang kanilang jersey? Parang very light blue. I don't know Oo. kung anong particular na shade, but definitely it's very light blue. Yes, ang ganda sa mata. Oo. Fresh, kumbaga, Kapa Morgan. Parang ikaw, fresh na fresh. Thank you so much. Ngayon, sabay-sabay nating palakpakan natin welcome ang Team Verac! Ayan, last but not the least, ang koponan ng Verac. Kasama ang napakaganda, napakatangkad na Muse. And of And course, the together mayor. with their coaching staff and Mayor Samuel Lainez. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga 11 teams na pinaunlakan tayo para sa photo ops at napakagandang entrance dito po sa ating opening ceremony ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Alam mo ba, Mama Angge, Oh, yung mga jersey, oh, yung mga suot ng jersey at saka yung mga sapatos, Oh. libre yan. ay, bongga! Oo, bigayan ng Ako Bicol. Naks naman, iba Grabe. talaga. Palakpakan naman natin. Oo. Ako Bicol Cup. Once again, mga Katanduanon, palakpakan natin ang mga teams na nandito. Bagamanok, Team Baras, Team Bato, Team Karamuran, Team Gigmoto. Moto and syempre, Team Pandan, yung mga taga-Panganiban, maraming salamat po. Mamaya tatawagin uli natin sila, San Andres, San Miguel, Viga, and last but not the least, Verac. And syempre pa, pasalamatan natin ang inyong very own, ang pinagmamalaki ng Catanduanes, ang CSU. Thank you so much once again, Catanduanes State University Marching Band. Alright, so we need a little bit of silence dahil we're about to sing the Please remain standing po for the opening prayer. Pasalamatan muna natin sila. You may now take your seat or open na po tayo po. And then tawagin na natin. Dire-diretso na sa ating program. Tawagin na natin si Karasa. May the various activities related to this day be a success through your intervention. With gratitude, we offer this prayer in your name. Amen.
Ayan, pwede na po kayong umupo sa lahat ng mga nakatayo dito sa gilid at dyan sa kabilang gilid. And now, para hindi na natin patagalin pa ang ating pinaka-main program, Yes, of course. Morgan, tawagin na natin si Mr. JJ Helterbrand! Para po sa ating torch run and lighting. Let the game begin! Dito po sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Ayan, si JJ Helterbrand po ay isa sa mga sikat na ex-PBA player. Hanggang ngayon talagang active pa rin siya sa basketball at actually meron silang grupo yung PBA Moto Club. Yun nga, Kapa Morgan. At isa rin Ayan. to, si Mr. JJ Helterbrand sa mga hinahangaan ng mga Filipino basketball players. Ayan! Palakpakan naman natin si JJ Helterbrand! Idol na idol ko yun. Galing yan. Oo. Grabe, very Tayong-tayo pa lang Kapa Very- Morgan, alam mo ng JJ Very explosive Helterbrand yan. Oo. Sa sobrang gwapo ni JJ Helterbrand, nanahimik yung mga kababaihan, Nakatitig ka pa, Morgan? Sige. Back on the street, car line, the line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Mamaya babalik yan siyempre. Hindi pwedeng wala silang ipakita sa atin mamaya. Ngayon, papahingayin muna natin si Mr. Oo. JJ Helterbrand. Okay, and what's next sa ating program? Okay, we'll give another roll call sa ating mga teams. We actually have 11 teams Yes, na kalahok dito sa ating liga sa Ako Bicol Cup Catanduanes. Once again, Ako Bicol Cup Catanduanes, please give a round of applause to Team Bagamanok! Asan yung mga taga-Bagamanok? Asan yung mga supporters? Bagamanok team! Wala pa? Wala kayong hinakot ng mga fans? Okay, I'm sure marami silang fans. And siyempre, pag napalaban sila, talagang doon ang suporta ng kanilang buong munisipyo, buong lalawigan. I mean, yung kanilang taon. Yes! Okay? Ngayon, tawagin naman natin ang Team Baras! Asan yung mga supporters ng Team Baras? Mag-ingay! Ayan, asan si Mayor Pablo Tevez? Nandito po ba? Mayor? Mayor Mayor ng Paulo? Baras? Wala sa dito ngayon. But anyway, I'm sure na talagang in full support din itong kanilang mayor. Okay, tawagin naman natin ang kupunan ng Bato! Asan yung mga taga-Bato? Asan yung mga supporters? Oh! Grabe! Grabe yung energy ni Kuyang naka-gray. Taas kamay. Oo! Sige, after Bato, tawagin na natin ang mga taga-Karamoran! Team Karamoran supporters! Asan kayo? And again, supported din yan siyempre ng kanilang mayor na si Mayor Glenda Aguilar. Aguilar. Ngayon, sabay-sabay naman nating tawagin ang Team Gigmoto! Asan yung Team Gigmoto? Ay, gusto ko yung smile ni Kuya yung nasa una, no? Pwede ka magpagawa actually. Oo. Pero magpagbayad ka. Lawas yung 32 tit ni Kuya. Okay, so maraming salamat mga team ng Mag-ingay! Siguro, Kapa Morgan, ay yung mga supporters or hindi pa kumakain kaya walang energy. Oo. Pero anyway, sabi ko nga kanina, pagka napalaban na yung mga koponan na yan, ay sigurado yung hiyawan, yung palakpakan, at saka yung intensity ng laro mararamdaman natin. Eto na, last but not the least, para makompleto ang 11 competing teams dito po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Eto na, ang kumpulan ng Birak! Ayun naman pala eh! Ayan, Team siyempre, Birak! teritoryo. Oo. Biglang umingay yung mga taong nasa gilid dyan na talagang nakatulala. Ganon. Once Okay. again, tawagin din natin kung andito si Mayor Samuel
Linus. Ayan, siyempre. Ay, Mayor! Just maray na baki po sa imo. At sa lahat ng mga heads ng kanilang mga munisipyo, mga mayors, and members ng LGU, kami po ay talagang nagpapasalamat. We really appreciate yung inyong suporta dito po sa ating paliga. Maraming salamat po. Palakpakan naman natin po ang ating mga leaders. Dito sa Yan. Catanduanes. Sige. Dire-diretso tayo with our program. Ayan, eto na. Papalapit na tayo sa unang game. Nararamdaman ko na nga yung intense talaga dito ka pa, Morgan. Oo, sige. Tawagin na muna natin ang ating mahal na commissioner. Nako, ito si commissioner pagka nandito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto ko po humingi ng salamat sa inyong lahat. Despite malayo yung mga lugar natin, nandito kayo para sumuporta sa amin sa Ako Bicol Cup. Gusto rin po namin magpasalamat sa governor sa Provincial Office of Catanduanes, headed by Governor Buboy Kua, sa pagtulong sa amin sa pag-prepare and pag-coordinate sa mga supportive na LGU. Siyempre, headed by our supportive mayors. Maraming salamat din po sa pag-participate po sa amin. And then, syempre, kung wala rin po si Kong Saldi and Kong Jill Bongalon of Ako Bicol Cup, of Ako Bicol Party List, syempre, hindi rin po magkakaroon ng Ako Bicol Cup. Kaya po, supportahan niyo po yung Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Once again, thank you so much, Commissioner Lloyd Rivera, sa magandang message sa ating mga Katanduanon, Kapa Morgan. Maraming salamat, Commissioner. Okay. So, alam mo, gustong-gusto rin sana nila na personally makasama ang mga Katanduanon. Kaya lang, due to mga busy schedule, kaya eto na lang, may papakita na lang po tayong video mula po sa ating mga mahal na mga congressman behind Ako Bicol Party List. Unang-una, mapapanood po natin ang mensahe through VTR, ang mensahe po ng ating mahal na si Congressman Jill Bongalon. Marinal daw po sa Gabos. Finally, Ako Bicol Cup Basketball Tournament is here in the happy island of Catanduanes. And kami po nagpapasalamat sa Gabos na nagpartisipar ng mga munisipyo, as in Banwaan, hindi po sa probinsya ng Catanduanes. As in pinapaabot mi po ang samuyang pag-good luck to all the participating teams. Aram po nindo, this is one of the biggest basketball tournaments in the Bicol region. And as we can observe, hindi po libre ang pakawat, libre po ang uniform sa mga players, as in mga coaching staff. Also, we will provide the basketball shoes for the players, tangani na mas ma-encourage, as in magkaigwa ng excitement sa tuya pong mga homegrown players. Ara po nindo, dakulaw na bagay na nagkakaigwa kita ng patorneyong araw kayo ni. Lalong-lalo na ito pong mga may gusto na mag-pursue ang sendang career sa basketball. You know, Ako Bicol Party List is so proud that we were able to produce one native from San Andres, Catanduanes na madraft po sa sarong PBA teams. So, this is our goal, na matabangan ang satuyang mga local players na magkaigwa ng exposure and at the same time, ma-discover ang sendang talent, tanganing matabangan ta na makapag-pursue, as in magkaigwa ng career, as in opportunity to play in the major basketball leagues in our country. So, pagirumdum ko na lang po sa gabos ng mga players, sa mga teams, na sa anuman po nakarawat, sports na nakita. Sa Giraray, ini po ang sendong lingkod, si Congressman Jill Bongalon, nagpapasalamat sa sendong suporta, as in sa gabos, Diyos ang magbalos. Napakan po natin si Congressman Jill Bongalon. At malinaw dun sa message niya na itong Ako Bicol Cup ay venue para ma-expose yung mga local talents natin dito sa Bicol. Kaya nga tayo nag-iikot magmula sa Albay, ayan, Camsur, Camarines Camnorte. Norte, and right now nandito tayo sa napakagandang isla
probinsya ng Catanduanes para mabigyan ng pagkakataon yung mga magaling na players na alam mo na, ma-discover. Oo. At malay mo, mapunta sa pinaka-highest level ng basketball league dito sa ating mahal na Pilipinas, diba? Sa PBA. Correct ka dyan, Kapa Morgan. And yan din ang isa sa mga dapat nyong tandaan, lalong-lalo na sa mga maglalaro po ngayon sa Ako Bicol Cup Catanduanes. So gagalingan talaga dapat. Oo, galingan talaga ng bonggang-bongga. Pero ngayon, Kapa Morgan, and sa lahat ng mga nandito, meron ding video message ang ating congressman na si passion and love for the game. To the coaches and staff, your guidance is the backbone of the team's resilience and success. Your strategies, encouragements will not only shape the players' performance, but their character of court as well. And to everyone behind the scenes making this event possible, your hard work crafts an experience that will be remembered for years to come. May this tournament unfold with fairness, thrill, and unforgettable moments of sportsmanship. Best of luck to all of you. Here's to a successful, safe, and inspiring tournament. Mabuhay ang atletang Uragon. Kong Saldi ko, alam nyo, kung wala po si Kong Saldi, wala tayo ditong lahat para ipagdiwang itong ating mga atleta, mga manlalaro ng basketball dito sa Catanduanes. So once again, palakpakan po natin, Congressman Saldi ko at ang Ako Bicol Party List! Ayan, partner! Ngayon, gusto ko lang mag-request sa ating mga supporters na nandito. Sabay-sabay tayong magsigawan ng Ako Bicol Cup. Okay? Okay ba yon? Sige! Sige. Dapat dapat may energy kasi mamaya, Kapa Morgan, nabalitaan mo? Pag walang energy, talo ka kaagad. Oo. Di ba? May mga surprise kami mamaya, kaya naman gusto namin na mas taasan pa ninyo ang energy ng mga mga taga-Catanduanes. So ano yung gagawin nila? Sisigaw tayo ng Ako Bicol Cup! Catanduanes! Isa lang! Ako Bicol Cup! Catanduanes! Kayo na! Ay, nabitin ako Ayan. isa pa. Gusto ko mas malakas. Sige. Ako Bicol Cup Catanduanes in 1, 2, 3! Catanduanes! Maraming salamat! Thank you so much once again! Okay. Sa lahat ng mga nandito ngayong gabi, Diyos maray na banggi po sa inyong gabos, mga Okay. kasurog. I'm sure excited na sila para sa kanilang unang game. Pero eto, bago tayo mag-umpisa, siyempre, meron niyang tinatawag na Oath of Sportsmanship. Okay? Lahat ng mga players na nandito ngayon. So, tawagin na natin ang isa pa sa mga special guest natin for tonight na nagmumula pa. Actually, isa rin dito sa pinakamagagaling na forwards o center. Malaking mama ito. Talagang grabe kong maglaro ito dati sa PBA. And right now, active na active siya sa pagbablog. Nakita ko yung mga videos nito eh. Oo, kita ko din. Oo, sa PBA Moto Club. So, tawagin na natin. Huwag na natin patagalin para sa ating Oath of Sportsmanship. Siya yung maglilid sa atin. Yes. So, susunod kayo sa kanya, ha? Once again, please give it up to Rico Meyerhofer! Marhay na banggi sa lahat. Woo! Tama ba? Oh, thank you. Please raise your right hand and repeat after me. I state your name of city municipality. Do hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the games. That I will respect all calls and decisions of the referees and the game. Officials, and that I will act at all times as a true sportsmanship, whose desire is to win is only second to the love of the game itself. I furtherly solemnly declare that each game is a friendly contest done in the spirit of camaraderie and true friendships.
where we triumph as considerate victors or losers with grace and determined will to win. To all the ideals, I hereby pledge my wholehearted cooperation and full commitment. So help me God. Thank you. Okay, maraming salamat, teams! Amazing. And of course, maraming thank you din, Mr. Rico Meyerhofer. Alright, so sige, tuloy-tuloy na tayo dahil I'm sure excited na kayo para sa ating first game na mangyayari mamaya between, alamin nyo na lang kung sino yung maglalaban. Ayun, excited na nga ako. Oo. Ano ka pa, Morgan? Alam mo kung maglalaban-laban tong mga team sa palakasan at alam mo, pagalingan sa pagbabasketball. Siyempre, dahil may nagagandahan din tayong muse, meron tayong best muse for Yes. tonight. Ngayon, gusto kong marinig kung sino ba ang bet nyong manalo para sa Ako Bicol Cup Best Muse. Ayun, sino ba sa tingin nyo ang magiging best muse ng Ako Bicol Cup Catanduanes? Pwede nyong isigaw para malaman ng mga judges natin ka pa, Morgan. Okay, so wag tayo masyadong excited dahil yung mga hurado natin ay siyempre hinahanapan pa kung sino or talagang tinutukoy nila kung sino ang best muse sa ating paliga. Pero bago yan, siyempre, I'm sure na gusto nyong mapakinggan yung dalawa nating special guest na magbigay sa atin ng words or message of inspiration para naman mas ganahan itong ating mga kupunan na kasali dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. At saka ka pa, Morgan, para naman magbigay ng konting tips sa pagbabasketball, no? Yes, of course. Kaya wag na nating patagalin pa, Kapa Morgan. Palakpakan natin once again, mga Katanduanon, Mr. JJ Hildebrand. Ayan, dito na lang daw po kayo para mas close sa ating mga audience at mga players. Hello. Good evening. Once again, Mr. JJ Hildebrand and Rico Meyerhofer. Go Jay, simulan mo na. Yes, good evening everyone. Maraming salamat sa warm welcome. Unang-una, gusto namin magpasalamat sa mga board members, commissioner, kay Kong Zoldy, Kong Jill, sila Sir David. Thank you for sa pag-alaga sa amin. Also, we just wanna say thank you to Mayor. And nakalimutan ko na pa yung sasabihin ko. Marhay na banggi sa inyong lahat. Maray na banggiman. Diyos mabalos sa inyong lahat. Yes. Tama. Tama ba? Hindi ko Tama. ma-pronounce, Diyos mabalos. Tama. tama po yun. Tama ba? Yes po. On behalf of PBA Moto Club, sa buong team namin, nagpapasalamat kami sa inyong lahat, kay Congressman Hill and kay Congressman Saldi, na kami ang naging representative ng PBA Moto Club dito sa Catanduanes. The City of Happiness. Island of Happiness ang Catanduanes. Thank you! Okay. So dahil nagkamali ako, okay, meron kami regalo sa inyo. Sino gusto ng jersey? Ang hina! Sino gusto ng jersey? Okay, Jay. Ano, paano natin gagawin to? Dahil maganda yung crowd natin, Ang dami nila eh. meron kami... 1, 2, 3. Gusto ko ngayon! Ang isisigaw! Ang isisigaw, amazing! Amazing ang sisigaw, amazing! Amazing, ha? 1, 2, 3! Mahina. Dito. Wait. 1, 2, 3. Dito. Wala pa. 1, 2, 3.
Malakas siya. Wala! Amazing! Meron pa tayo, meron pa. Meron pa! Ilan pa, Rix? Meron pa? O, dito naman, doon sa kabila. Okay, okay. Lakasan nyo, ha? Lakasan nyo, para hindi kami lumipat. Okay. Go, Jay. Dito muna. 1, 2, 3. May na. Dito. 1, 2, 3. Diba? Ready? 1. Dito. Okay. Last na to. Amazing on 3 tayo. 1, 2, 3. Amazing on Amazing on 3. 3. 1, 2, 3. Amazing! Hoy! Huwag magtutulakan! Okay. Natapilo. Okay, pang pinali. Ingat, ha. Ito, pinaka-latest. Last na to, last. PBA Moto Club jersey. Yan. Okay. Ito yung charity jersey namin. Dapat ano to? Paano to? Question and answer. Sige. Question and answer. Okay. Sino? Ano? Question and answer. Pagbigyan natin yung muse, yung nadapa, yung natapilok. Pag na-answer mo to, sa'yo to yung jersey. Ready ka ba sa question and answer? Okay ka? Okay. Okay. What's your name? Janet po. Janet. Janet. Okay. Janet, may question ako sa'yo. Pag nasagot mo to, sa'yo yung jersey. Okay? Tapos may hug ka kay JJ Helterbrand. Ready? Woo! Okay. Isang question, isa lang yung sagot, okay? Ilan taon na si JJ Helterbrand? Hulaan mo. Pag nahulaan mo, sa'yo ang jersey. Okay? Ilan taon na? Tingnan mo muna yung tsura niya kung para mahulaan mo. Baka hindi ka sure. Bakit yung age ko? I guess nasa between 30 to 25, so 28. Oh, yes! Tama! Good job! Tama! Uy, panalo ka! Good job! Hey! Magkababa pa. Magkabampas, talo pa. Oo, tama yun, tama. 28, okay na yun. So, thank you so much! Thank you, maraming salamat guys. On God behalf of bless. PBA Moto Club, na-enjoy namin kayo yung sa camaraderie nyo. Eto, may sinabi sa amin si Commissioner, saka lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Cup. Lahat kayong manlalaro, lahat daw kayo magaling dito. Ngayon, kung sino daw yung magiging selection, yung all-star nyo, lahat ng mga best player ng bawat kapunan, Bicol All-Stars. kakalabanin ang PBA Moto Club, babalik kami dito. Ready ba kayo sa amin? Ready kayo sa PBA Moto Club? Sinong didepensa kay Billy Mamaril? Sinong didepensa kay Doug Kramer? Sinong didepensa kay Asita Ulaba? Okay, so babalik kami dito, okay? So, thank you and always stay Amazing! Thank you.
Thank you so much once again, Sir JJ and Sir Rico. Thank you so much po. Diyos maray na banggi po, gilaray sa intong tuwa. There you go. That's JJ Hildebrand and Rico Meyerhofer. Gusto niyo ba makita yung mga moves nila? Gusto niyo sampulan kayo? Oh, paano yan, JJ and Rico? Magsasample daw kayo. Sample! Sample! JJ, okay lang ba? Magsasample kayo maya-maya. Sample ng mga moves. Okay lang? Okay, sige maya-maya po. Eto ha. Okay. So once again, palakpakan po natin ang dalawang napakagaling na mga PBA players, ex-PBA players, JJ Hildebrand and Rico Meyerhofer! Palakpakan dyan! Lahat ng mga nakakuha ng mga pinagbigay nila ha, ingatan nyo yan. Okay. Oo. Dapat ingatan nila talaga. Paano yung pag-ingat? Ay, syempre, kailangang i-alkampor mo. I love it. Ngayon ka pa, Morgan. Go ahead. Okay, ganito. Sino ba ang pumunta dito para kay AJ Rabal? Ay, mahina. Gusto ko malakas. Sino ang mga excited? Eto. Makinig kayo. Oh. Sandali, silence lang. Ikinalulungkot po namin, due to unforeseen events, hindi po makakapunta si AJ Rabal dito sa ating okasyon ngayon. Pero, sa lahat ng mga nandito, sa lahat ng mga katanduan nun, huwag po kayong mag-alala dahil meron din po siyang ipinahatid sa ating video message Tama. para sa lahat ng mga supporters ni Miss AJ Rabal. At syempre pa, Mama Angge, meron tayong mga pambawi. Ay, oo! Oo. Kung pambawi lang naman ang pag-uusapan, ay nako, ako Bicol Cup, #1 dyan! Kaya alamin nyo na lang maya-maya kung ano yung mga pambawi na yan. But right now, eto, sabi ko nga, although alam natin, kahit ako, excited ako na ma-personal itong si AJ Rabal. Kaya lang, yun nga lang po, isinugod po si AJ Rabal kaninang umaga sa hospital. Kaya hindi siya nakarating dito sa atin, sa Catanduanes. Anyway, meron Eto, tayong message. Once again, mga katanduanon, video message of Miss AJ Rabal. Hello everyone, this is AJ Rabal. Gusto ko pong humingi ng taus-pusong paghingi ng pasensya sa inyong lahat, sa mga kababayan ko sa Catanduanes dahil hindi po ako nakapunta due to my health issues. Nirush po ako sa emergency. At sana makabawi po ako sa inyo, bigyan po ako ng chance na makapunta pa po sa lugar nyo, sa Catanduanes, at makabawi. Kay Kong Zaldi, pasensya na po talaga at hindi po ako nakapunta ngayon sa event. Yun lang po. I'll see you soon. God bless. Talagang wala tayong magagawa. Video lang ang napanood natin. And ka pa, Morgan, as Miss AJ Rabal said, Oo. sabi niya, babawi siya, I'll see you soon. Kaya huwag kayong mag-alala, mga katanduanon. Huwag kayong manghina. Yes! Kailangan talaga pa natin ngayong araw, ngayong gabing ito, ng energy para sa mga team na susuportahan natin. Tumpak yan. Okay. Dahil eto, sabi nga natin, meron tayong mga pambawi. Eto, isa sa mga pambawi natin. Gusto nyo makita ang mga moves ni na JJ Hildebrand at saka ni Rico Meyerhofer? Gusto nyo? Gusto nyo? Ay, ganito ka pa, Morgan. Oh, anong gagawin ako, natin? dito ako sa gilid. Dito ako sa dito ako sa kabilang area. Anong Ikaw gagawin naman natin? dyan. Tatanungin natin sila kung excited sila. Diba? Sige. Okay. Paano yan? Dito na ako. Sige. Ngayon, sa lahat ng mga nandito sa area na ito, excited na ba kayong makita ang mga the moves ni Mr. JJ Hildebrand and Rico? Ready na ba? Ay nako, paano ka pa, Morgan? Mamaya mag-iingay ito kung may may jersey ulit. Sino gusto ng jersey? Ako! Ako din, gusto ko din. Sir JJ, Sir Rico, Okay, bigyan natin ng konting space para maipakita ng dalawa nating guest na mga ex-PBA players ang kanilang mga the best moves sa basketball. Bola! Asan yung bola natin? Ito yung bola.
Ayun! Coach Pau! Ayan, habang iniintay natin na bumaba ng stage si Sir JJ and Sir Rico, yung mga nandito sa gilid, tingnan nyo ha, yung mga maglalaro din. Dapat makuha nyo yung mga pangmalakasang tips at the moves ng dalawang sikat na PBA players natin. Okay! May hamon si JJ! Sayaw ba? Warm up muna, warm up! Gusto nyo tuon to? Sino gusto makipag-tuon to? Sino? Ah! Ayan! Gusto ko Go, yung go, go! confident ni Kuya! I love it! Kaba! Iba? Sige! Nax! Stretching muna, stretching! 30 minutes stretching! Oo, kailangan muna natin ng stretching dyan. Si Kuya, anong number nito ni number 5? Anong apelyido nito? Mukhang makikita natin na dadakdak itong si Rico. Si Manlangit, number 5. Tsaka si number 8, si Esmande. Anong team ba sila? Anong team? Team Virac! Asan yung mga supporters ng Team Virac? Woo! Ay, bongga! Ay, yung mga ka-team parang hindi naman sinusuportahan yung dalawang ka-team nila. Ayan! Magingay! Magingay! Dakdak naman dyan, Rico! Ayan! Magingay! Woo! Stretching muna! Ayan na po mga kaibigan! Bumubuelo! Ayan na! Ay, pabitin! Nabitin tayo doon! Akala ko ba naman ay papasok na yung bola! Magingay! Once again, please give it up to Mr. Rico! Ay! Off the bass when it drops like Babawi yan! Babawi! Bawi! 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 Sira na kagad yung ring natin! Paano yan? like this, drops like this, drops Yan! Maraming salamat, Rico! Ngayon! Air Hopper! Ayan, free throw muna, free throw. Wow! Ayan na! Ito na yung laban! Ang napaka-smooth ng moves na yun Oo! Ayan na! Ayan na, ayan na, ayan na! Helderbrand for 3! Nax! Pasok ka agad yan! Baka JJ Helterbrand yarn. Ito naman, the moves naman ni Sir Rico. Ayan, pinasa ulit kay Sir JJ. Ayan na. Na-rebound ngayon ang Virac. Tumira sa 3. Mintis. Na-rebound ni Rico Mayor Hopper. Pinasa kay Helderbrand. Helderbrand binalik kay Rico Mayor Hopper. Sa poste. Isa pa. O, go! Ay, nako. Another high and low pass. At ayan na. Rico Mayor Hopper nagmintis. Ho, Team Virac. Ano na kayong dalawa? JJ Helderbrand for 2. Ayun. Dapat bumawi yung dalawang taga Team Virac, Kapa Morgan. Ayan na, babawi na. Oops. Nakawala yung bola. Ay, sumablay patuloy. Eto Ayan na. Nag-iinit na po si JJ Helderbrand. Ang kanyang dribbling exhibition. Crossover moves, tumira. Long 2, wala. Rebound ni number 8. Eto na, yung kapatid ni JJ, Oy! si number 8. Ayun. Oy! Galing ni anong apelido ni number 8? Nakalimutan ko. Parehas na, nakakapuntos ang dalawang koponan. Ang dalawang duo. JJ Helderbrand.
Papeke-peke. Pasa kay Rico. Rico sa low post. Balik kay JJ. Binanda sa board. Tumira ng dos. Wala. Ayan na kay number 8 ulit. Yung bola. Ayan na yung mga taga-Birak. 3. Ayun, wala. Kapos yung tira. Isa pa, bawi. Ayun. Galing. Beautiful lefty layup. Mula kay number 8 ng Birak Catanduanes. JJ Helterbrand to Rico at the top of the key. Ayan na, popostehan. Bawi ka, kuya. Bawi ka. Oops! Oops! Ayun. There you go, JJ with another crossover move. Wala, sablay. Go. Bawi ka ulit, number 8. Ayan po, umpisa ng pinagpapawisan ng mga manlalaro natin. Dapat siguro kasi maging yung mga supporters ng Team Birak. Oo. Para naman nakapuntos yung dalawang nyo. Esmande, Dalawang cross player. over. Pinasa sa kanya ng kape. Manlangit. Manlangit. Alright. Ganda ng teamwork. Kayang-kaya pa pala. Paano yan? O, yung ibang mga teams huwag kayo Ayan. mag-alala, bawi kayo. Maya-maya. Sige, maraming salamat. JJ Helterbrand and Rico Meyerhofer. Palapakan po natin! Thank you so much. Maraming salamat din sa dalawang players ng Team Birak. Ilingal. Number 5, Manlangit. Thank you. And number 8, Esmande. Alright. Ayan na. Ito na yung hinihintay ng mga magagandang dilag natin. Oo. Kung sino nga ba yung mananalo as best Best Muse Muse, natin ganon. dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Oo. Ayan, ayon po sa ating mga hurado na talagang pinag-isipan masyado kung sino ang kanilang hihirangin na Best Muse dito sa ating liga. Ako Bicol Cup Catanduanes. Eto na. Photo ops muna with Rico and JJ. Ngayon, para Easy. Okay, so we're about to award yung Best Muse natin dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Pero bago yan, imbitahan muna natin, Kapa Oo. Morgan, Sige. si Commissioner Lloyd Rivera and Mayor ng Birak, Mayor Samuel Laines, to Ayan, award. please do the honors po. Dito po tayo sa baba. Please do the honors in awarding. O, yung mga natin yung mga Muse. Malay nyo, isa sa inyo certificate. yung manalo. Best Muse. Ayan, sino sa mga nagagandahang Muse ang mananalo ng 10,000 pesos plus a certificate mula sa Ako Bicol Cup? Once again, 10,000 pesos ang mapapanalunan ng Best Muse. Kaya naman sa mga team na nandito, i-cheer up nyo naman yung mga Muse ninyo. Diba? Eto, asan yung mga taga Team Bagamanok? Asan yung Team Bagamanok? Ayun. Ngayon ka pa, Morgan. Okay, busy pa sila sa pagpo-photo ops. After that, tatawagin na natin kung sino po ang Best Muse ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Ready na ba kayo na malaman kung sino sa mga nagagandahang dilag o mga muses ng ating mga koponan ang mananalo?
Again, 10,000 pesos po ang premyo plus a Oo. certificate. Tsaka sa lahat ng mga nandito na katanduanon, gusto kong marinig yung ingay nyo kung sino nga ba yung bet nyong manalo sa Best Muse. Sino yung bet nyo dito sa side? Ay, may narinig ako. Bato daw. Doon naman, Birak. Oo. Tsaka doon naman may nagsasabi na Team Baras. Doon naman, Team San Miguel. Okay, busy pa. Siguro, pwede na nating tawagin yung Best Muse. Okay na ba? Alright, so tawagin na po natin. Ikaw na, partner, ang tumawag sa ating Best Muse ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Ayan, sa lahat ng mga katanduanon na nandito. Eto na. Ang nanalong Ako Bicol Cup Catanduanes Best Muse ay walang iba kundi ako! Charot! Pahintin lang yun. Ito na! Once again! Ako Bicol Cup Catanduanes Best Muse ay walang iba kundi ang Muse ng Team Baras! Baras! Ayan, escortan nyo naman! Escortan nyo! Score! Ayan na! Parampay natin ka pa, Morgan! Ayan, napakaganda talaga ng Team Baras Muse. Congratulations, ma'am. So once again, congratulations sa ating Best Muse mula sa Koponan ng Baras. At eto, magre-receive siya ng isang certificate and of course 10,000 pesos. Basahin ko lang yung citation dito po sa ating certificate. Award certificate from Congressman Saldico, Action Co. Best Muse, a recognition of your ability to stand out with elegance and captivates people to support your representing team in the opening ceremony of Ako Bicol Cup Catanduanes, given this 28th day of October 2023 at Virac Sports Complex. Signed po ni Congressman Saldico, Ako Bicol Cup representative, and of course, Congressman Jill Bongalon, ang Ako Bicol Cup Ako Bicol Party List Representative. At ang magbibigay po ng award, Mayor Lainez and of course, Commissioner Lloyd Rivera. Pa-picture tayo, pa-picture. Picture. Thank you so much. Once again, Ako Bicol Cup Catanduanes Best Muse goes to Team Baras. Ayan, Muse ng Baras, congratulations! Gusto mo bang magbigay ng konting message? Yan, si Miss Akira Lay Gusto mo magbigay ng Gloria. Message? Ang ganda naman ni ma'am. Hi! Hello, mabuhay, ladies and gentlemen. Gusto ko lamang po magpasalamat sa Municipality of ng Baras. Thank you po sa inyo lahat sa pagguha sa akin bilang Muse. Yan po. Ayan, thank you so much once again, Miss Akira Gloria. Ayan, maraming salamat and congratulations once again. Sige, pwede ka na pong bumalik sa iyong team. At ito naman, hinga naman natin ng konting message o pasasalamat ang inyong mahal na Mayor. Mayor Samuel Lainez. Maraming salamat sa Ako Bicol, sa pamumuno ni Congressman Saldico at kay Congressman Gil Bongalon, saka yung chairman sa sports ng Ako Bicol Cup, Lloyd Rivera, at si Paulo Biñas nandyan, at yung mga staff ng Ako Bicol. Maraming salamat sa ginagawa niyong sa sports, which is aligned sa programa ng ating munisipyo at ng ating probinsya. So nandito rin, nagsusuporta rin yung mga mayor natin. Nandyan si Mayor Etal Robles ng Panganiban, Mayor Johnny Rodolfo ng Bato, PBM John Alberto, Mayor ng Karamuran,
Mayor Glenda Aguilar, yung Mayor ng Pandan, Tacoy Tabirara, represented by the Vice Mayor, Kuya Eric, nandyan man ang Mayor ng Bagamanok, yung Mayor ng Higmoto, Mayor ng Bagamanok, si Mayor Hadi, at yung sa Mayor ng Higmoto, birthday ngayon, kaya hindi makakapunta dito. Sino pa bang kulang? Ito rin yung chairman ng committee ng sports ng Sangguniang Bayan ng Birac. Nandito si The Honorable Alexander Abundo. Tsaka yung ibang mayor, Leo Mendoza ng San Andres, si Mayor June Camano ng San Miguel, Mayor Bungtarin ng Biga. Okay na, kompleto na. So maraming salamat sa Ako Bicol Cup at inaasahan namin na ito magiging parte ng ating programa sa sports. So good luck sa lahat na team and we are expecting that it will be a sportsmanship game. Walang boxing, walang karate at walang judo. So we expect na ipapakita natin na sports ang mga taga-Catanduanes. Maraming salamat at Diyos maray na banggi sa Cabos. Yan, thank you so much again, Mayor Samuel Laines of Verac, Catanduanes. Okay, so palakpakan ulit natin si Mayor Samuel Laines. Okay, so bago tayo dumako sa pinakahuling part ng ating program, ayan, in just a few minutes talaga mag-umpisa na po ang ating bakbakan dito sa Ako Bicol Cup, Catanduanes. Pero bago po yan, sabi nga natin, may mga pambawi tayo dahil hindi nakapunta si Miss AJ Rabal. Isa na po dyan sa mga pambawi natin ay mamimigay kami sa halftime ng worth 200,000 pesos para po sa inyo. Okay ba yun? Ayos ba yun? Worth 200,000 pesos po yan para po sa inyo if you are lucky enough para mabigyan ng sutipak baga kayo itong 200,000 pesos. Tsaka sa lahat ng mga nandito ngayon sa loob ng Verac Sport Complex, huwag kayong uuwi agad kasi yung 200,000 pesos na yon, posibleng baka sa inyo, di ba? Actually, hindi naman ata lahat at mapupunta sa isang tao yung 200,000. Siyempre, marami ang posibleng manalo ng pinaghati-hati doon sa 200,000 pesos na yun. So, abangan nyo na lang mamaya sa halftime natin, okay? So, sige, again, hatid pa rin po sa atin yan ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Eto na, huwag na nating patagalin. Bago tayo magtapos, eto na yung announcement of the start of Ako Bicol Cup Catanduanes 2023. Tawagin uli natin, Commissioner Lloyd Rivera! I hereby declare Ako Bicol Cup now open. Maraming salamat, Commissioner Lloyd Rivera. Ngayon, Kapamorgan, gusto ko yung ulit tanungin ang lahat ng mga nandito sa loob ng Verac Sport Complex. Are you ready? Hey! Sige. So, tayo ay magpapahinga lamang and we'll be right back later para sa ating kauna-unahang game dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes, ang laban ng Biga at ng San Andres. Ayan, sa lahat din ng mga nandito or yung mga hindi makakapunta dito sa ating dito sa Sport Complex ng Verac, you can also like and follow us to our social media accounts, Ako Bicol Cup, and sa Facebook page din ni Kong Reps Saldico. And of course, eto bigyan ko kayo ng tip.
mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Ako, Bicol Cup YouTube channel. Pagka-subscribe nyo, baka mamaya kailanganin nyo para manalo sa ating 200,000 pesos na ipamumudmud natin mamaya. Yes, Kapa Morgan. So ngayon, gusto ko ulit magpasalamat sa lahat ng mga nandito sa Ako Bicol Cup, Catanduanes, sa mga teams, sa mga views pala na naggagandahan. Thank you so much. And syempre, to all the supporters of the 11 teams na maglalaro sa Ako Bicol Cup, Catanduanes. Okay, maraming salamat, Mama Angge. Kung wala ka, nako, mukhang mahihirapan ako na gawin itong opening program or opening ceremony ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. So in behalf po ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company, sa pangunguna po ni Ma'am Russell Oreta at sa ating technical head na si Christian Calleja at lahat po ng bumubuo ng IMBC at ang people behind Ako Bicol Cup Catanduanes, Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon. This is Kapa Morgan. Maraming salamat po and see you maya-maya. And ako din, gusto ko din magpasalamat sa lahat ng mga Katanduano na nandito. Once again, my name is Danico Garcia, former Mama Angge of Barangay LS 96.3, the FM radio station of GMA Network. Thank you so much, Katan!